Binabati natin yung ating mga regular viewers na sila Katsakino Dukusin, Romeo Conchada, Jervin Chris at yung iba pa. At ang report ngayon, ito raw Magnolia Hotshots. Mukhang desperado na talaga manalo at ang gagawin daw nila ay makikipag-trade sa Barangay Ginebra. At ang mai-involve daw dito, base dito sa mga lumalabas na reports, ite-trade na raw itong Magnolia Hotshots, itong si Chris Kuhn sa Barangay Ginebra at ang makukuha naman nilang kapalit daw dito ay baka itong si Jeremiah Gray. Baka isama sa trade ng Titan Ultra para ito'y ma-approve ng PBA dahil sister teams itong Magnolia at Ginebra. So Chris Kuhn for Jeremiah Gray ang isang posibilidad. Isa lamang yan sa maraming posibilidad. Dahil isa pa raw na nakikita ng mga insiders na pwedeng mangyari. Baka si James Laput nang dalhin sa Ginebra kapalit nitong si Isaac Go. Actually pwedeng maging apat yan, no? Baka si Chris Kuhn at si James Laput dalhin sa Ginebra at itong si Isaac Go at Jeremiah Gray naman sa Magnolia. Kung sakasakali sa tingin ko okay itong trade na to sa Barangay Ginebra dahil si James Laput, syempre legit 6'10 niya na mapapakinabangan talaga ng Ginebra. Samantala naman to si Chris Kuhn, 6'4 na wingman yan. At alam naman natin lahat yan yung mga tipo ng player talaga na nababagay dito sa triangle offense ni Coach Tim Cone. Parang Stephen Holt ang laro nito eh. So pwedeng pwede itong si Chris Kuhn sa lineup ng Barangay Ginebra kung sakasakali. Kaya nga ngayon, kung ikaw naman itong si Coach Tim Cone, syempre pag-aaralan mong mabuti kung ano ba talaga ang magandang gawin dito. Pero so far, okay naman kung sakasakali na matuloy ang nabanggit na trade. Ngayon, kung itong si Chris Kuhn mapunta sa Ginebra, ang nakikita natin dyan, pwede ito na maging isa doon sa mga backup guards o forwards ni Coach Tim Cone para kay Stephen Holt o kay Scottie Thompson. At yan, yung hindi naman magugulat ang lahat dahil malakas naman talaga potential nitong si Kuhn kahit na nung nandun pa siya sa Titan Ultra. Ang isa pa nating may babalita ngayon, ito raw Converge Fiber Xers. Nag-aaralang mabuti yung sitwasyon kay Mikey Williams. Pumirma to ng kontrata ng 1 year. So parang ang gagawin ng Converge ay i-evaluate o pag-aaralan muna nila yung performance ni Mikey. So far medyo nag-i-struggle si Mikey dito sa Converge pero understandable naman yan dahil halos 2 years na itong hindi naglalaro ng basketball. Ngayon, bibigyan nila siguro to ng hanggang sa katapusan ng conference na to para bumalik sa kondisyon. Pagkatapos titignan nila sa Governor's Cup kung ano magiging laro. Kung bumalik yung dating laro ni Mikey, syempre i-renew nila yan. Pero kung hindi na bumalik sa dati yung laro ni Mikey, baka i-trade na ito ng Converge Fiber Xers sa ibang kupunan na interesado pa rin makuha yung kanyang serbisyo. Dahil kahit nag-i-struggle itong si Mikey Williams, ang balita natin meron pa rin daw mga teams na interesado na makuha ang service nito at gawin siyang point guard. Kabilang na daw dyan itong San Miguel Beermen na interesadong makuha ang serbisyo ni Mikey Williams. Kung sakasakali na itong si Mikey Williams mapunta sa San Miguel, abay malaking bagay yan dahil syempre kinakailangan din talaga ng isang guard na magiging mahusay. Si Mikey Williams ang masasabi natin na given yung iba pang oportunidad ay magbabalik naman yung dati niyang laro. Kaya ito yung tinitignan ngayon ng Converge at tinitimbang nila. Kung ikaw itong Converge Fiber Xers, alam mo naman na nag-take ka ng risk nung kinuha mo si Mikey. Pero kung ito'y magpe-pay off pa ba, ang laking bagay niyan. Dahil naging Rookie of the Year ito, 2-time MVP. So, talagang walang duda na magiging okay naman ito kung sakasakali. Pero, kinakailangan lamang na medyo pasensya ka sabi nga nila pagdating dito kay Mikey Williams. At iyan yung pinag-iisipan ngayon nitong Converge Fiber Xers na gagawin nila.